Sa kasama mong natatrap. Diego Bandito! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Oras natin sa buong kapuluan, we got 31 minutes makalipas sa oras ng alas 8 ng gabi. Gigil na gigil, ano? Ay, nako, sa mga kabisyo po natin dyan na pauwi na ng bahay o nakauwi pa ng bahay o papasok pa lang sa trabaho, huwag po kayong mag-alala. Sagot na namin ang entertainment. Basta naka 90.7 Love Radio ka. Basic yan. Kailangan ba bang i-memorize yan? O, eto na. Pag-usapan na natin to. Eto na ang huling bagsakan natin. Speed Walkers Early Celebration massively backfires matapos na ma-overtaken siya ng kanyang kalaban na kasunod sa kanya. Oh no! Ito yung speed walker, parang ito yung tinatawag nating walkathon. Na parang nakakatawa siya tingnan kasi parang tumatakbo sila pero hindi tumatakbo, parang naglalakad lang. O eto Tang, logican na natin to Tang. Ay, sige, wag mo nang patagalin yan. Ano pang hinihintay mo, kalbo? Pasko? Logican mo na yan! Logika na yan! Logika na yan! Alright, mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Basic to na ginagawa ng tao minsan na sobrang kumpiyansa. Binabaliwala na natin yung mga ibang bagay na akala natin panalo na tayo, kaya tayo nalulusutan ng mga kakompetisya natin, di ba? Masyado tayong kumpiyansa, kagaya nitong speed walker na to, na panalo na sana, nagkumpiyansa, nag-relax, ayun, na-overtake ng kalaban, gold na sana, naging bato pa! No. Malooy ka! Mabira naman, no? Parang kapareho lang yan ng meron ka ng disconnection. O sa kuryente, di ba sa Meralco, inisip mo na, hindi pa naman ako puputulan yan, bukas na lang ako magbabayad. Kasi gagamitin ko muna yung pera, baka dumami pa to. Eh, biglang dumating yung tagaputol. Ano ka ngayon? Nga. Pambira naman, oh. So, mga kabisyo, dapat wag ganun po yung ugali natin, ha. Now, eto po, logican po natin, ha. Maaari pong nagawang i-celebrate nitong naturang speed walker. Diba, ang kanyang panalo kahit wala pa ito sa finish line dahil sa sobrang kumpiyansa na siya ay ang mananalo. Posibleng inakala niyang malayo pa ang agwat ng kanyang kalaban at hindi siya maaabutan dahil dito nawalan siya ng focus at nag-celebrate ng maaga o dahilan upang maunahan siya ng sumusunod sa kanya. Well, mga kabisyo, kasi ang ganitong aksyon kasi ay isang halimbawa ng pagiging kampante at ang pagkakaroon ng kumpiyansa na hindi pa naaabot ang tiyak na tagumpay. O ganito din yung ugali natin minsan, di ba? Halimbawa, may binibenta kang property. Oo, malaki yung property at malaki ang magiging komisyon mo. O pag natuloy yung deal, o binilang mo na yung komisyon mo, nangutang ka na. Kasi, alam mo, sure deal na. Kaso hindi natuloy yung deal. Ha? Ano nangyari? Edi wow, edi nga. Nagkautang ka pa ngayon, di ba, Tang? Ay, may tama ka dyan, kalbo. Kaya ang kasabihan, may sinasabi na huwag bilangin yung sisiw. Kasi itlog pa lang hanggat hindi pa ito napipisa. Kasi pagkabugok, manimaho ka! Ay, naku mga
kabisyo, ang bilis ng oras natin. Tayo magpapaalam na maraming salamat. I hope you guys did have a great time. I hope you guys did enjoy sa 3 oras nating pagsasama. At again, congratulations pa rin po sa ating maswerteng winner sa ating Love Knows No Boundary na si Alvin E. Ones ng Grab. Na taga Binangonan, though hindi po siya nakarating sa 2 oras para madagdagan ng another 500 pesos. But anyway, congratulations dahil nanalo ka pa rin. At tabayanan, susunod na po, Rakitera sa programang Rocky's Secret Files. Ako po si Diego Bandido. Ito po 90.7 Love Radio. Good evening, Metro Manila. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!